sa kailanan mo. Nya, higda na agad siya. 3 months na gano'n ko silpin niya. Muraging atras na ko ginawa ko. Kuha mo siya. Katoy na po pa yung bawas may pag-edad yun niya 80. Iuno naman siya karong February 6. Ano yung may tampo? Hindi sa Kalakaw. Kaya nang isbat eh. Di na po ko ka Kalakaw nga dadun siya. Kaya di mo sa Kalakaw. Pagkapait na kayo mo nagsusumigaw ko. Wow, di na kayo doon. Sige nga, tapos nagkuha. Tingnan, gabi igugad. Oh, makasuray-suray yun. Kung naay, di ma po, may kapalitan ako, may sapi. Si Seller Miro, maginaw po kakita niya sa Tingog raman sa radyo. Kung naay siya ay tatabang na mo. Ay, ako kayo at ang kabuto na. Uban sa kaluwi sa Ginoo, magkinanglan din, tabang ka rin. Inasay ko, tanga yan, doon ang pagkampo. Good morning. Good morning. Nay. Good morning, Nay. Kumusta? Nagsisay sila kay So, siya na lang masa. Nakapot yung ligara. Barok Jensen! Barok Jensen! Salamat. Daghang kayong salamat, Sir Idol. Ang ngayon jud ka nga magdumadiri sa Ginsan. Dili na mo matukib ang dakong salamat nga na. Kalakaw-lakaw na siya eh. Dugay na ni siya dili wa kalakaw. Muna nga, salamat sa aksyon agad. Tatay. Oh, okay na. Okay kayo ko, nakalingkod ako. Okay na? Pwede na kayo biyahe? Okay kayo, Tay, ha? Pamping, God bless. Ama ng Brigada, ever katulpos. Ikaw sa amin ay biyaya. Kaya't mo kami na lahat ay makakaya. Salamat sa suporta, Kabrigada. Sa sarili magtiwala. Kabrigadahan, Jensen. Puso, pagkakaisa at pag-asa. Kabrigadahan, Jensen.